Ayun, sirilya po. Ay, Ano yan? Sirilya. natamaan sa asway. Kayo. Liyak ba, no? Oo. Sayang, hindi natin nakuha. Baka run out na naman. Hindi Hindi nakuha. Hindi nakuha. Run out na naman kayo. Wow. Tumanatan dagat, pilimong ta. Sa dagat. Sa pier. Di ba lang natin sipsip na Isay. dito ay sa lugar. Dito nga ka lang ng kape. Ha? Eh, Bahala na. hindi mo kasi na ng ano. Pagkakay ka sa lugar-lugar. Talaga na yung tawar. Iya yun. Lingog ko sa naman man sa lugar. Iya yun. Sige ka mapagal na tuloy na. Yung kaya mileage. Context, mine edge. Ayun. Dumanan ta muna sa Lagunon. Ay. Iyo.